guys, sa mga nanonood ng aking video ngayon, sa video ko na i-upload. Kaya na po ang pasensya ko kung ano ang gagawin ko ngayon. Pero ang alam ko lang po ay ang pumasok sa trabaho, dala ang aking sakyan. Sabayan niyo po at panoorin ang aking pagsakay sa aking sakyan at dadalhin ko na rin ang aking bag. So, pasok sa trabaho. Guys, sa mga followers ko at sa manonood na aking palabas, kayo na po ang unaw kung bakit po nagagawa ito. Gusto mo mga mapasaya. Okay, vroom vroom, going to the work. Go to office. Okay guys, panoorin nyo at sabayan at samahan nyo po. Ganyan lang po yung aking mag-aanaking sasakyan guys. Susi guys, sakyan sa ating bag. Guys, start na guys ha. Boom. Okay guys, let's go guys. Samahan niyo ako sa aking pag-iikot at pagpasok sa aking trabaho. Wala ko yung mga guys. Hey guys, may nakalimutan pala ako. Wala pala ako pasok ngayon. So ang gagawin ko, siguro mag-volleyball na ako guys. Tuno ko yung bola, pang volleyball guys. Iwan ko na yung bag ko guys. Ayun. Ayan guys, ito yung bola ng aking gagamitin para
para mag-volleyball sa labas. Kaya guys, sa tingin ko umulan guys eh. Bakit daw mapaglaro? So, brum to the moon. Joyride na lang ako dito guys. Para medyo makapag-stroll naman ako. Kasi sa labas ng bulan, hindi ako pwede mag-biyahe. Kung ipendal ako, mababas ako guys. Okay guys, panoorin nyo lang po itong aking video. Ito po yung inaalik sa inyo at yung mga subscriber at followers ko. Pasensya na po yun. Ito lang nakayala ko sa sakyan. Kapabili tunay na sakyan. Okay guys, brum going to naman ako. Kaso na guys kasi guys, tapos ako mag-brum going to the moon. Garay ko ng aking sakyan at ako yung maglalaro ng volleyball kasi tumigil na po ang ulan. So guys, hanggang dito lang po. Sa mga subscriber ko, followers, sa mga lahat ng nanonood ng aking video, maraming salamat sa inyo. God bless and stay safe and enjoy kung saan man kayo pumunta at ano man yung gagawin. Pagpalain po kayo ng ating Panginoong Jesus. Okay, hanggang dito na guys. Bye bye. Sa mga kapatid ko po, kumusta kayo? Ang asawa sa pana ko, anak, panamahal ko kayo. Hindi ko kayo babayaan. Magawa si Papa ng pera para magkaroon tayo sa kanilang bahay. Ako may edad na guys, 50 years old na guys, kaya kailangan bago man lang ako mamaya sa mga ito, sana tulungan niyo ako magkaroon ng sarili ko sa at bahay. Sana matuwa ka aking buong pamilya. So guys, hanggang dito na po. Thank you and please watch, subscribe, and sa lahat ng mga manood nito, pagpasensya nyo na. Gumagawa lang ko ng medyo magandang video. Okay, bye po sa lahat. Good morning sa inyo lahat.